Ang lulutuin natin ngayon, Chinese chicken wings. Meron tayo ditong isa't kalahating chicken wings. So, ito pwede itong i-fry, pwede itong grill, i-bake, pero ako ang gagamitin ko, air fryer. So, tara, umpisa na natin. Ito yung ating mga ingredients. Meron tayo ditong bawang, 5 cloves ito. So, lalagyan natin siya ng half teaspoon of white pepper. Kung wala kayong white pepper, pwede rin namang black ground pepper. Tapos meron tayo ditong 5 spices. Yung Chinese 5 spices. Half teaspoon din. And then 1 teaspoon of sugar. Pagkatapos lalagyan natin siya ng mga 2 tablespoons of soy sauce. And then, meron din siyang dark soy sauce. Mga 1 tablespoon. So, pagkatapos imimix natin, ito yung gagamitin nating pang marinate sa manok. So ngayon, imimix na natin yung ating ingredients. Pagkatapos nito, i-marinate lang natin siya ng mga 2 hours bago natin siya i-prito, i-bake, or i-grill. Haluin natin ng maigi. So ngayon, iwan muna natin tapos balikan natin after 2 hours. So after natin silang na-marinate for 2 hours, pwede na natin silang i-fry, i-bake, or i-grill. Ako dito sa air fryer. Dapat nakatap yung skin. Okay. So, isi-set natin ng chicken. So, bawasan muna natin yung temperature. Gawin natin 370. And then, okay na siya. Okay. Balikan natin after 25 minutes. Check muna natin. Kailangan natin silang ibaliktad. Okay. Check natin ulit. So, ang gagawin natin, mag-last 2 minutes tayo, ibabaliktad natin.
Bawasan natin yung temperature ng 350. And then 2 minutes. Start. Okay, time's up. Ayan na sila. Luto na ang ating mga roast chicken. Chinese roast chicken. Ito na yung ating finished product. Maraming salamat at hanggang sa muli. Huwag kalimutang mag-subscribe, like at i-share. Thank you!